Samahan niyo po ako ngayong araw na to. Magpapakain po tayo sa ating alagang guinea pig. So bago po ang lahat, shout out nga po pala sa ating 2,000 follower. Sana po patuloy nyo pang suportahan ang ating Facebook page, Lucky Koy. I-subscribe nyo na lang po yung aming YouTube channel ng aking asawa, Lucky Cell Vlog. Ano po? Tara guys, pakain tayo. Ito yung kulungan guys ng ating alagang guinea pig. Ito guys, ating alagang guinea pig guys, malapit na itong mga anak, so buntis siya. Ito yung kanyang kulungan, nilagyan ko ng kanyang panganakan. Ayan. So babae ito guys, o buntis. Ayan guys, pakainin na natin. Ayan guys, maraming salamat ulit sa inyong lahat ha. Sana po wag kayong magsawang manood ng ating mga videos.